Hi everyone! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Ria. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na creamy pork chops with mushroom. Madali lang itong gawin guys at ito yung isa sa mga pagkain na sauce pa lang, ulam na. Alright, mag-umpisa tayo sa kung anong kailangan natin. Kumbaga yung mga sangkap. Kailangan natin ng pork chops, asin, ground black pepper, canola oil or you can use vegetable oil, red onion, garlic, white mushroom, butter, all-purpose flour. Kailangan rin natin ng patis or fish sauce, chicken stock, tubig, heavy cream, at optional ito ang chive. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, ang una nating gagawin ay i-season muna natin yung meat na gagamitin, which is pork chops. Ito yung center cut ng pork chops na ginagamit ko. Season it with asin and ground black pepper, both sides, okay? And then, iset aside lang muna natin yan after ma-season lahat ng pork chops. Next ay on medium heat, kukuha tayo ng pan, lagyan ng canola oil. Kapag mainit na ito, kumbaga isi-sear lang natin yung pork chops 4 minutes on each side sa pork chops na ginagamit ko kasi hindi naman siya gaanong kakapal. So, nakadepende yan kung gaano kakapal or kanipis yung pork chops na gagamitin nyo. I would say mga about 5 to 6 minutes. Okay? Hindi dapat all the way cook ito. Okay? So, yan. After ma-fry nyan, iset aside lang muna natin. Again, hindi pa luto yung pork chops. Okay? Then, dito binawasan ko lang yung oil. Siguro nagtira lang ako ng 2 tablespoons ng canola oil. Then, ginisa ko muna yung red onion hanggang sa ito ay magiging translucent na. Next, ay lutuin at gisahin rin natin ang bawang hanggang sa ito ay magiging like mangamoy na at golden brown in color katulad nito. Then, ilagay at gisahin natin, lutuin ang mushroom ng about 6 minutes. Again, it's still on medium heat. Nilagyan ko lang ng 1/4 cup ng chicken stock. Kumbaga, dinideglaze ko yung pan kasi may mga brown bits pa dyan. Flavor din yan. So, niluto ko lang yung mushroom din. Nag-add ako ng butter. Minimelt ko dito ang butter. Then, nag-add ako ng 2 tablespoons ng all-purpose flour. Unfortunately, hindi ko na-turn on yung record button nung nag-add ako ng flour. Pero yun na nga, nag-add ako. Hinalo-halo ko yan at niluto ko yung mushroom. So, after maluto yung mushroom ng after like 6 minutes, dito na natin i-add yung fish sauce, yung heavy cream, at nag-add din ako dito ng chicken stock and a half cup ng tubig. Pero kapag meron kayong like marami kayong chicken stock, then pwede na walang tubig. Kasi ako 3/4 cup lang yung chicken stock ko at kailangan ko pa ng tubig. Okay? So, yan. After that, ay i-add, after maluto yung yung mushroom, ibalik natin yung pork chops sa pan. And then, kino-coat ko lang kumbaga yung pork chops ng sauce. Itong sauce na to, masarap guys. And then dito, tikman nyo, okay? Tikman nyo muna and then i-adjust nyo yung lasa and then takpan. Lutuin pa. Additional cooking time nito ay 10 to 11 minutes sa akin kasi yun na nga manipis yung, yung pork chops na ginagamit ko. So, yan. And this is what it looks like after maluto na yung sa akin. So, adjust the cooking time. Depende sa kung gaano kakapal or kanipis yung pork chops. Okay? And that's it. Adjust guys according to your taste. Thank you so much for watching and as always, take care.